Bilang suporta sa isinusulong na modernization ng AFP or Armed Forces of the Philippines, nangako ang Estados Unidos na magpapadala ito ng dagdag na patrol vessels, mga eroplano at iba pang military assets. Kapansin-pansin din na tila sunod-sunod na ang mga dumarating na armas sa ating bansa. Mapa-warships man, patrol boats, helicopters at maging mga aircrafts. Katunayan, ang kakatapos lamang na balikatan exercises sa pagitan ng AFP at US military dahil sa pakikipagkaibigan at pagkakaroon ng magandang ugnayan sa mga kapanalig nating bansa ay maaari itong magbunga sa lalong pagpapatibay at pag-unlad ng lakas militar ng ating bansa. Sa video na ito ay ating aalamin ang mga inaasahang patrol vessels at aircrafts na ibibigay ng Estados Unidos sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest videos. Ang Island Class ay kabilang sa Class of Cutter ng United States Coast Guard. Ang nagawang ganitong uri ng sasakyang pangdagat ay umabot na sa 49 at 37 dito ay patuloy pa ding nagseserbisyo sa kanilang bansa. Ang gumawa nito ay ang Bollinger Shipyards, Lockport, Louisiana, USA. Ang mga operators nito ay ang United States Coast Guard, Coast Guard of Georgia, Costa Rica Coast Guard, Ukrainian Navy, Pakistan Navy at Sea Shepherd Conservation Society. Nagsimulang ginawa ito noong 1985 hanggang 1992. May kabuuan itong displacement na umaabot ng 168 tons at haba na 34 meters o 110 feet. Kaya nitong umandar na may bilis na 29.5 knots. May kakayahan din itong magsakay hanggang 16 na tao. Ito rin ay mayroong armament katulad ng MK-38.25mm chain gun at MK.50 caliber machine gun. Ang Marine Protector Class ay isang coastal patrol boat ng United States Coast Guard. Hango ang disenyo nito sa Stan 2600 na gawa ng Damen Group. Ang builder nito ay ang Bollinger Shipyard of Lockport, Louisiana. Ang bilang ng nabuong ganitong uri ng sasakyang pangdagat ay umabot na ng 73 at 67 dito ay patuloy pa rin ginagamit sa Estados Unidos. Una itong nagawa noong 1998 hanggang sa ngayong panahon. May kabuuan itong displacement na umaabot ng 91 tons at haba na 27 meters o 87 feet. Kaya nitong umandar na may bilis na 25 knots. May kakayahan din itong magsakay ng hanggang 10 tao. Ito rin ay mayroong armament katulad ng MK.50 caliber at M2 Browning machine gun. Ang ilan sa tungkulin ng barkong ito ay ang combating drug smuggling, illegal immigration, marine fisheries enforcement, and search and rescue support. Ang Cyclone Class Patrol Ship ay isang uri ng coastal patrol boat na nagseserbisyo sa United States Navy. Kadalasan, ang pangalan ng mga barko na ito ay nanggagaling sa mga bagyo noong 1992 hanggang 1994. Ang pangunahing tungkulin ng barko na ito ay ang coastal patrol at interdiction surveillance
na importanteng aspeto sa pagmamatsyag sa katubigan ng nasasakupang bansa. Bukod pa dito, ang ship na ito ay nagbibigay ng buong suporta sa mga US Navy SEALs at iba pang Special Operation Forces. Ang gumawa nito ay ang Bollinger Shipyards. Ang mga operators ng ganitong uri ng sasakyang pandagat ay ang Philippine Navy, Royal Bahrain Naval Force, Egyptian Navy at ang United States Coast Guard. May kabuuan itong displacement na umaabot sa 328.5 long tons at haba na 55 meters o 179 feet. Kaya nitong umandar na may bilis na 35 knots. May kakayahan din itong magsakay hanggang 28 na tao. Ang C-130H ay isa sa paparating na aircrafts sa Pilipinas. Tinatawag din itong Lockheed C-130 Hercules. Ito ay isang 4-engine turboprop military transport aircraft. Ito rin ang comprehensive update na mayroong bagong engines, flight deck at iba pang systems. Ang pangunahing tungkulin nito ay maging isang military transport at aerial refueling aircraft. Ang origin ng ganitong uri ng armas ay sa United States na ang manufacturer ay ang Lockheed Martin. Ang unang paglipad nito sa kalagitnaan ay noong April 5, 1996 at hanggang ngayon ay in service pa din ang mga ganitong klase ng aircraft. Ang primary user nito ay ang United States Air Force, United States Marine Corps at ang Royal Air Force. Ang kabuang bilang ng ganitong armas ay umabot na sa 500 as of March 2020. Meron din itong haba na umaabot sa 29.79 meters o 97 feet at bigat na 34,274 kilograms. May kakayahan din itong magsakay hanggang 92 passengers, 64 airborne troops, 6 pilots o 74-liter patients with 5 medical personnel. Ito rin ay may maximum speed na 670 kilometers per hour.